malapit ang iyong may bahay. Opo, dapat sa madaling puntahan. Sa Isetann. Dapat ang mga bilihin abot kaya. Sa Isetann. Dapat dun sa maraming pwedeng mapagdibaman. Sa Isetann. Here! Tara na! Sa Isetann. Isetann Department Store and Supermarket. Carriedo, Quiapo, Recto, Santa Mesa, and Quezon. Sa Isetann, abot kaya ang saya! Abot kaya ang jeans! Talagang talaga? Shirts pamorma! Talagang talaga? Grocery pang-outing! Talaga? Gusto ka rin for project! Talagang talaga? Pati appliances at gamit pang bahay, abot kaya din! Talaga? Ano man ang okasyon na pangangailangan mo? Sa Isetann, talaga to the 100th power! Linya ko yun eh. Abot kaya ang saya sa Isetann. Carriedo, Quiapo, Recto, and Santa Mesa.
Kalaban lang to, no? Napunta ko sa swimming pool.